So may ginawa tayo dito isang wall mounted na daycare, solar inverter siya na R32. Ang naging problema po nito kanina ay nag-yelo. So una, tinignan ko meron siya dito leak. So nagawa natin yung leak, then kinargahan natin ang preyon. Ang karga na nito kanina before natin kargahan ay 50 lang, nasa 50. So ngayon stable na siya, nasa 125 na ang kanyang karga. So mapapansin nyo nawala na yung kanyang IC dito sa low side, saka dito sa high side. Ito yung low side, high side, nawala na yung IC. So yung sabihin stable na yung kanyang karga. Okay, yan, tapos na tayo. Maganda yung location natin pinagawa dito kasi mababa lang. Mababa lang yung location ko dito. Naharapan. May mga katabi pa yan. Marami pang katabi yan. Ayun po. Ang dami pang aircon. Okay. Pupunta natin yung indoor. Tingnan natin kung okay na. So okay na yung kanyang outdoor. Okay na. Punta tayo sa indoor. Punta natin yung indoor. Yun, dali na. Ayan na. Ayan yung dali niya. Okay na, boss. Raymond, ano? Ayan na, ayan dito. Ayan yung ating ano dito, guwapo. Parang si Pure Pascual, oh. Ganda yung lalaking ating ano dito. Kasamang building. So, ito yung pinapalamig natin dito. So okay na yung indoor natin, then okay na rin dito sa outdoor. Sasara na natin. Sasara na natin yung kanyang ano, tangke. Sara na natin.